Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig natin ang kasaysayan ng isang babaeng nabigyan ng mataas na posisyon sa isang kumpanya at kung paano nakaapekto ang posisyong ito sa paghubog ng kanyang pagkatao. Siya ay si Miles. Noon akala ko ang isang leader ay ang taong nasa itaas, tinitingala at kinatatakutan. Akala ko rin, leadership is all about authority. Ngunit mali pala ang pagkakaunawa ko at matagal bago ko ito naunawaan. Yen, naapoy ka na ng lagnat oh. Umuwi ka na. Hindi pwede eh. Kasi sabi ni ma'am, submit ko to bago ako umuwi ngayong araw. Kasi kailangan niya itong reports para sa meeting niya bukas with the big boss. Pero hindi mo yan matatapos kung ganyan ang kalagayan mo. Yan, umuwi ka na. Sir? Akong head ng department na ito at may karapatan akong mag-decision para sa team. So, sinasabi ko ngayon sa'yo, umuwi ka na. Ibilin mo kay Shara ang kailangan gawin. Siya na ang tatapos niyan. Kaya mo ba, Shara? Yes, sir. Good. O, sige na yan. Ako nang bahala kay Madam. Pero sir... Sige na, Yen. Sabihin mo na lang sa akin kung ano ang mga kailangan ko pang tapusin para magawa ko na maayos. Sige na. Ay, nako. Nasaan si Yen? Ma'am, absent eh. May sakit. Anong klaseng basura itong pinasa niya sa akin? Mabuti na lang nagawan ko ng paraan kanina sa meeting kahit wala akong concrete data. Actually, si Sarah ang gumawa niyan kasi nilalagnat siya kahapon eh. Kaya siguro may mga discrepancies. Sorry po. Sinong nagdesisyon na si Sharon gumawa at hindi si Yen? Ha, Ray? Ikaw? Inaapoy po ng lagnat si... Wala akong pakialam. Siya ang inutusan kong gumawa nito and she needs to deliver. Anong karapatan mo para baguhin ang order ko, ha? Hindi na ako kaya ng tao eh. Sinabi niya bang hindi niya na kaya? See? For sure, alam ni Yen na siya ang pinagagawa ko nito at kailangan niya sa aking isubmit ang reports no matter what happens. Wala akong pakialam kung paano niya gagawin ang utos ko. Whether magpagulong-gulong siya dyan, magtumbling siya, basta ang importante magawa niyang pinagagawa ko. Ma'am, sa susunod na makialam ka sa mga decision ko, I will fire you. Narinig mo, ha? I will fire you! Good morning. Oh, magaling ka na? Medyo may sinat pa eh. Kaya lang kailangan ko na raw pumasok ang sabi ni ma'am. Ano? Hoy, kumaingay. Alam mo, naghihintay na lang talaga ako ng confirmation ng ina-applyan ko. Tapos alis na ako dito. Ha? Hindi ko kaya magtrabaho para sa ganyang klase ng tao. Gabi napaka-toxic. Akala niya ba dahil siya manager dito, ang feelings niya lang at kapakanan niya lang ang dapat natin i-consider? Paano naman tayo? Para na tayo mga alipin. Tapos kontratuhin pa niya tayo para tayo mga basura? Excuse me. Yes po. Andyan si Miles? Opo. Nasa office po. Okay. Can I go in? Wait lang po. Tatawagan lang po namin siya. No, hindi. Alam niya naman na pupunta ako. Sir, wait po. Tatawagan po muna namin siya kasi hindi po pwedeng basta-basta pumasok sa opisina niya eh. Salamat sa dinala mong lunch pack, kuya. Grabe, busog na busog ako. Kumusta ka naman dito, ha? Hindi ba stressful ang maging manager? Naku, tulad nga ng sinabi ko sa'yo, madalas tumataas ang presyon ng dugo ko dahil sa incompetence ng mga empleyado. Ay, nako. Ako na nga ang sumasalo sa lahat kapag nagagalit ang higher-ups. Madalas pa nila hindi nagagawa ng maayos yung kanilang mga trabaho. Teka. Ano? Kumusta naman kayo ng mga empleyado mo? I mean, yung relationship mo sa kanila.
Professional naman kaming lahat. You mean, nag-uusap lang kayo tungkol sa trabaho, ganon? Yes. Wala nang iba? Oo. Bakit? Ano pa bang iba namin pag-uusapan? Ay, nako. Kaya pala narinig ko kanina na Na ano? binabadmouth ka nung isa mong empleyado. Ano? Sino? Sino yun at sasapakin ko? Oh, relax, Miles. Sorry to tell you, pero mukhang may mali sa'yo. Ano? Sa akin? Alam mo, ang mga empleyado mo, mga tao sila. Huwag mo silang tratuhing mga makina na kapag pinindot mo, na parang makina nga, di ba? Pagka pinindot mo ang on, dapat umandar. Pag pinindot mo ang off, dapat huminto. O kaya naman, kapag nagka-problema, pwedeng sipain o hatawin na lang. Miles, may mga emosyon ang mga empleyado mo. Abay, mawawalan ka ng tao kapag nagpatuloy ka sa pagiging ganyan. Kuya. Ang isang leader, dapat hindi kinatatakutan, okay? Kundi inire-respeto. To earn respect, hindi mo kailangan takutin ang mga tao mo. Kusa ka nilang ire-respeto if you deserve their respect. Ma'am, saan po tayo pupunta? Kanina pa tayo ikot na ikot. Ay, Manong Ben, ayoko pang umuwi. Umikot pa tayo ng isang beses. Sige po. Manong Ben, Oh, kung halimbawang magiging anak mo ko, halimbawa sa loob ng isang buwan, papayag ka? Ayaw mo? Okay, ganito na lang, no? Kung anak mo ako, ano ang ma-advise mo sa akin? Natatakot ka bang makipag-usap sa akin, Manong? baka kasi magalit kayo, ma'am. No, hindi ako magagalit. Sabihin mo lang kung ano yung gusto mo sabihin. Hindi ako magagalit, promise. Talaga po? Oo. Sige. Okay, sige, pakikinig ako. Kung anak ko kayo, baka madalas ko kayong nababatukan. Ano? Unang-una, ayaw na ayaw kong naririnig kayo kapag kinakausap niyo mga tao sa opisina na mga parang walang pinag-aralan. Kaya ang payo ko sa inyo, baguhin niyo ang pakikitungo niyo sa tao dahil kahit ano pa ang kanilang pagkukulang o pagkakamali, mga tao sila, may damdamin at higit sa lahat, nasasaktan din. Isipin nyo na lang, sakaling naririnig ka ng mga magulang nila habang kinagagalitan mo sila, ano kaya magiging reaksyon nila? Ay, baka batukan ka rin nila. Oh, yan. Dinalang kita ng mga prutas. Thank you, Kuya. Overworked yata ako. Ay, naku. Kailangan mo naman kasi ng pahinga, ha? Kuya Bill, masyado na ba talaga ako masama? Oh, bakit? 3 araw na akong absent. Pero wala man lang sa kanilang nangungumusta sa akin. Tapos kanina akala ko, meron na kasi nag-send ng message yung isa kong staff na wrong send pala siya. Tapos ang sabi niya sa akin, sabi doon sa message, sana daw, hindi na ako gumaling para mapalitan ako. Kuya,
bakit naging ganito ako? Ay, nako. Miles, sis. Alam mo ba yung tinatawag na law of reciprocity? Oh. Kung ano ang gusto mong makuha in return, ikaw muna magbigay. Anong gusto mo? Respeto? Abay, kailangan irespeto mo ang mga tao mo. Gusto mo makatanggap sa kanila ng pagmamahal? May kailangan mahalin mo muna sila. Gusto mo makatanggap ng pagmamalasakit? Abay, magmalasakit ka muna sa kanila. Ganun lang yun, sis. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ha? Ano ba ang ibinibigay mo sa kanila? Dahil kung ano ang ibinibigay mo, yun din ang matatanggap mo. Hey guys! Nandiyan na si Ma'am. Magaling na yata. Ay, nako. Back to normal na naman tayo. Gawin niyo na lang kung anong mga trabaho niyo. Yes, sir. Paano ka? Narongsan ka sa kanya, di ba? Eh, di ko galitan niya. Anyway, magre-resign naman ako soon. Shh, shh. Nandiyan na siya. Good morning! Eh, wala. Good morning. Tapos naka-smile. Ay, Ma'am, good morning po. Okay, pasok kayo sa office. Oh. Mag-meeting tayo. Manang Ben, pakidala na yung dala kong snacks. Yes, ma'am. Okay, sige na, pasok na kayo sa office. Ay, yes, Ma'am. Ay, ano nangyari? Malay. May nalanghap ba siyang masamang hangin? Madam, konting revision na lang po ng ibang proposals at ready na. Okay, good. Teka, hindi ba birthday mo today? Oh? Opo. Oh, pwede ko mag-host ng team dinner. Or, uwi ka ng maaga para makapag-celebrate ka ng family mo. Pwede po bang umuwi ng maaga? Ay, oo. Sige po, uwi na po ako. Heto. Ano po ito, ma'am? Hindi kasi ako nakabili ng regalo para sa'yo. Bumili ka na lang ng pagkain para sa pamilya mo. Huwag na po, ma'am. Eh, sige na. Oh. Ito naman si Ray. Isipin mo na lang na birthday treat ko yan sa'yo. Ako, salamat po. Maraming salamat. Happy birthday uli. Wow! Ang ganda ng kulay. Yen? Wow! Ganda ng shade ng lipstick mo, ah. Bigay ito ni Ma'am. Talaga? Kasi sabi niya, maganda raw yung performance ko. Kaya mayroon akong reward. Feeling nagbabago na siya, ha? Nagiging mabuting tao na siya. Last time, nakikipagkwentuhan siya sa amin ng team, eh. Oh? As if, mga magkakatropa kami. Ganun. At madalas na rin siya nakangiti. Totoo? So, paano? Magre-resign ka pa ba? Well, feeling ko, hindi na. Gusto kong patuloy na magtrabaho dito. Bakit mandilim? Nasaan na ba yung cellphone ko? Happy birthday! Oh my gosh! Anong ginagawa niyo dito sa bahay? Happy birthday, ma'am. Thank you. Sensya na, simpleng birthday surprise lang pong kinaya namin. Kaya pala, nauna kayong lahat na umuwi sa akin, ha? Para po sa inyo ito, Ma'am. Happy birthday po! Wow! Akala ko uuwi ako sa bahay nang walang katao-tao at magse-celebrate akong mag-isa ng birthday ko. Maraming salamat sa inyo. Napaka-thoughtful nyo. Konti lang ito, ma'am. Kung ikukumpara sa mga kabutihang ginagawa ninyo para sa amin. Oh, salamat! Napakasaya ko na kayo ang mga katrabaho ko. Kami rin po, ma'am. Napaksaya namin kayo ang boss Oh, namin. thank you so much. Oh, ano pang hinihintay natin? Kainan na!
Noon ko napagtanto na ang pagiging leader ay hindi isang posisyon, kundi isang oportunidad na magsilbi. At ang isang mabuting leader ay yung taong may pagmamahal sa kanyang mga katrabaho. Ngayon, mas magaan ang magtrabaho dahil may maayos na kaming relasyon ng mga empleyado ko. Nawa ay may matutunan po kayo sa aking kwento. Ako po si Miles at ito ang aking buhay. Hindi man tayo ipinanganak na mga leader, ngunit maaari nating matutuhan kung paano maging isang mabuting pinuno. Mga nagsiganap: June Martin Legaspi, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, at Susan Robles. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Ngayong araw na ito, maririnig natin ang kwento ng buhay ng isang dalaga at kung paano nabago ang kanyang batayan sa paghahanap ng life partner. Siya ay si Gigi. Dalagita pa lang ako, may standard na ako sa magiging asawa ko. Gusto ko yung masipag, responsable, may kaya, at higit sa lahat, may itsura. Gigi! Patulong naman ako rito. Hindi ko maintindihan kung paano to gagawin. May format naman yan eh. Gayahin mo na lang. I-save mo dito sa flash drive. Andiyan lang sa desktop ng computer ko. Ay, salamat. Alam mo, kahapon pa ako nito. Hindi natatapos, ah. Teka, ano yung nasa braso mo? Wala to. Patingin nga. Sabing wala yan eh. May pasa ka na naman sa braso. Ano ba? Nung nakaraan, sa kaliwa. Ngayon naman sa kanan. Hindi, baka kulang lang ang dugo ko. Oh. Di ba ganyan kapag anemic? Sinasaktan ka ba ni Adonis? Ano? Bakit na naman ako sasaktan? Ang bait-bait ng boyfriend kong yon. Gigi, akala mo ba pinanganak lang ako kahapon, ha? Donna. Ay, hiwalayan mo na nga yan. Ayoko. Mahal ko siya. Kung ngayon ng girlfriend ka pa lang, sinasaktan ka na. Paano na lang kapag asawa mo na yan? Baka gawin ka niyang punching bag. Huwag ka nga magpakatanga. Matalino ka, may pinag-aralan. At higit sa lahat, maganda ka. Ano ba ang pinangihinayangan mo kay Adonis? Ha? At bakit hindi mo magawang hiwalayan? Asan na ba si Adonis? Sabi niya, dito ko siya hintayin sa may garahe ng building namin. G? Ayun pala. Papalapit na dito. Ay, ang gwapo niya talaga. Saan pa ba ako makakahanap ng boyfriend na ganito ka-pleasant ang mukha? Parang anghel. Hi. Hi, love. Flowers for you. Wow! Ang ganda naman ng bouquet na ito. Happy anniversary. Thank you. Oh, tara. Nagpa-reserve ako sa restaurant na favorite mo. Talaga? Oo naman. Napaka-sweet mo talaga. Gigi, Tay, bili mo nga ako mamaya ng regalo. regalo po? Oo. Kinuha akong ninong ng anak ng kumpare ko eh. Ganun po ba? Ito ang pambili ha. Ikaw na ang pumili. At ipabalot mo na rin. Sige ho. Ikaw. Ho? Kailan ka ba magpapakasal? Naku, bata pa ako, Tay. 25 pa lang po ako. Ay, bakit? Tamang-tama na edad mo.
Dapat makapag-asawa ka na para mabigyan mo na ako ng apo. Mas mainam na magkaanak ka ng ganyang edad. Para 40 anyos ka pa lang, tapos na sa pag-aaral ang anak mo. Hindi magandang uugod-ugod ka na nagpapaaral ka pa ng anak. Saka na po, itay. Alabang plano si Adonis na pakasalan ka. Ba, 3 taon na kayong magkasintahan Hindi ba? Opo, hindi pa po namin yan napag-uusapan, tay. Alam mo anak, ang pinahaba ay ang panahon bilang mag-asawa. Hindi ang panahon bilang magkasintahan. Kinikilala pa po namin ni Adonis ng mabuti ang isa't isa. Kumusta naman? Anong pagkakakilala mo sa kanya? Magiging mabuting asawa ba? Ho? May dapat ngayon pa lang, kung may nakikita ka ng hindi maganda sa kanya, umiwas ka na. Senyales yan na magiging problema mo yan kapag mag-asawa na kayo. Hindi ba sabi ko sa'yo, ayokong tinatawagan ako kapag kasama ko mga barkada ko? Ha? Braso ko masakit na. Talaga masasaktan ka. Dahil hindi ka nakikinig sa akin. Hindi ka marunong pagsabihan, ha? Nag-aalala lang naman ako sa iyo Nag-aalala? Kasi ating gabi na hindi ka pa nakakauwi sa inyo. Hindi ka rin nagre-reply sa mga messages Bakit ano kala mo sa akin, ha? Batang paslit? Lalay ba kita, ha? Bakit kailangan mo akong pakialaman, ha? Uuwi ako kung kailan kong gusto. Oo na. Sorry na. Aray ko. Tumigil ka sa akin! Ano? Itong tandaan mo, ha? Huwag na huwag mong pakikialaman ang mga lakad ko dahil girlfriend lang kita. Narinig mo, ha? Girlfriend lang kita! Ngayon, iiyak-iyak ka. Sabi ko naman kasi sa'yo, makipag-break ka na sa Adonis na yan. Tigas ng ulo mo. Mahal ko talaga kasi siya doon na. Kung binubulag ka na ng pagmamahal na yan, tigil mo na, Gigi. Ang pagmamahal, dapat ginagawa kang mabuting tao. Hindi yung ginagawa tanga. Sa tingin ko kasi, wala na akong mahanap na kagaya niya. Kagaya niyang ano, yung nananakit. Pasok na pasok talaga kasi siya sa standard ko doon na. Masipag, responsable, tsaka may kaya rin yung pamilya niya. Higit sa lahat, gwapo. Naku, may kaya, check. Masipag, sige, pwede. Pero responsable. Ay, responsable ba yung nananakit? Responsibilidad kanyang alagaan at irespeto. Pero hindi niya magawa. At saka, ano magagawa ng kagwapuhan niya, ha? Kapag nagutom ka ba, makakain mo yan, ha? Kapag sinaksakan ka niya, pwede mo bang gawing band-aid ang itsura niya? At saka, baka nga dahil gwapo yan, ang duda ko. Marami din yung babae. Hindi mo lang alam. Number 2 kanina patawag ng tawag. Kakainis ang aga-aga. Roger, sabayan mo na kami mag-almusal. Opo, tay! Maupo ka. Siya nga pala, si Weng. Weng? Magandang umaga. Katulong ko sa paggawa niyang extension ng kusina natin. Siya yung anak ni Paring Pidong. Galing yan ng Manila. Umuwi dito. Bakasyon daw muna. Binata yan. At saka, parang mas boto ko rito kay Weng kaysa doon sa boyfriend mo. Ay! Nasa labas daw siya ng building namin. Gigi? Ikaw yung ka-text ko? Yeah, oo. Ako si Ara. Anong sadya mo sa akin? Asawa ko ni Adonis. Oh, sorry. Ano? Nagulat ka. Asawa ko ng boyfriend mo.
May asawa si Adonis? You mean, kasal kayo? Oo. May 2 kaming anak. May 2... Oh my gosh. Seryoso ka? Baka naman sinisiraan mo lang si Adonis. Baka naman gusto mo lang kaming paghiwalayin. Alam ko, gwapong boyfriend ko at marami nagkakagusto sa kanya. Eto, pictures namin sa gallery ko. Pwede na ba itong patunay? What the... Isa pa, hindi ako nagpunta rito para patunayan na asawa niya nga ako. Pumunta ako rito para ipaalam sa iyo na may asawa ang kasintahan mo. At kailangan mo na siyang hiwalayan. Pero ulitin ko, Gigi. May asawa si Adonis. Ako na humihingi ng tawad sa iyo. Hindi ito ang unang beses na nakipagkita ako sa mga babae niya. May mga nauna pa sa iyo. At ayoko masira ang buhay mo dahil lamang sa kanya. Kaya kung ako sa iyo, makikipag-break na ako sa kanya ngayon din. Sabi ko na nga ba eh. Hindi talaga nagkakamali ang kutob ko. Ang sakit-sakit, Donna. 3 taon! 3 taon niya ako niloko! Ang sabihin mo, 3 taon kang nagpakatanga. Ito naman. Oo, kaya ngayon tumigil ka na sa kaiyak mo dyan. Hindi siya deserving ng luha mo. Buti nga yan. At least, nalaman mo na ngayon, hindi nahahaba pa ang pagtitiis mo sa lalaking yun. Sino dyan yung sinasabi ng tatay mo na irereto niya sa'yo? Ha? Ituro mo sa akin, Gigi. Ayun o. Yun nakasuot ng itim na t-shirt na may suot na sombrero. Ah, Ang pangit, di ba? May itim. At saka, basta, hindi ko type. o ano namang issue mo sa maiitim? Bakit ang puti-puti mo ba? Ito naman. Ito ang sinasabi ko sa'yo. Huwag kang nagbabase sa itsura ng tao, Gigi. Kapag tumanda tayo, pare-parehong mangungulubot yung mga balat natin. At isa pa, ang itsura lumilipas yan. Hindi habang buhay maganda o kaya gwapo ang isang tao. Pero ang ugali, panghabang buhay. Ano naman ang gagawin mo sa gwapo? Pero babaero naman at nananakit. O edi doon ka na sa medyo hindi ganong kagwapuhan pero mabait. Gigi, Ay, shh, huwag ka maingay ha. Papalapit siya. pwede raw bang makahingi ng malamig na tubig, sabi ng tatay mo? Naku, oo, pwede. O gusto mo pa, humingi na rin ang number niya. Donna! O ibibigay ko sa'yo. Ano? Hay, pwede ba huwag kang pa-smile? Smile lang dyan. Maraming maliligaw tong kaibigan ko, no? Baka maunahan ka pa. Adonis? Gigi, Anong ginagawa mo dito sa labas ng bahay? Gabi na. Gigi, I'm sorry. Patawarin mo ko, ha? Patawad na. Oo, pinatawad na kita, Adonis. Kung ganun, pwede bang tayo uli, ha? Ah? Mahal kita. Mahal na mahal kita, Gigi. Teka, bitiwan mo ako. Hindi pa sinabi ko sa'yo. Tapos na tayo. Alam ko, mahal mo pa rin ako. Gigi, please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Saan pelikula mo naman kinopy ang linyang yan? Uulitin ko, Adonis. Break na tayo. At Gigi, isa pa, may boyfriend na ako. ano? Sino? Ayun! Weng! Ha? Gigi? Yan? Sakyan mo na lang yung sasabihin ko, ha? Ha? Si Weng. Siya ang boyfriend ko. Siya? Kaya wag mo na akong pupuntahan ulit sa bahay namin, okay, Gigi, Adonis? ano- Uulitin ko. Break na tayo!
Doon nagsimula ang kwento namin ni Weng. Nang nakilala ko na siya, mas na-appreciate ko siya as a person. Oo, hindi siya ganun kagwapo, pero isa siyang matinong lalaki. At totoo pala, hindi itsura ang mahalaga sa isang tao, kundi ang kanyang puso. Ako si Gigi, at ito ang aking buhay. Gaya ni Gigi, matutuhan sana nating iangat ang ating batayan sa isang tao at huwag nating ibatay ito sa kanyang panlabas na anyo, kundi sa kanyang kalooban. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, June Martin Legaspi, Susan Robles, Bobby Cruz, Junel Benjamin at Chiquit del Carmen Amor. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan, Rita Labanon. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig natin ang kwento ng buhay ng isang individual na matagal binalot ng puot at galit ang puso. Siya ay si Raquel. Ang mga babae hindi kailangan mag-aral dahil mag-aasawa lang naman. Yan ang paniniwala ng nanay namin, kaya hindi siya nagsikap na papag-aralin kami. Aral dahil mabubulok lang naman sa bahay kapag nakapag-asawa na. O edi sana, wala ako sa ganitong estado ng buhay ngayon. Aha, Kaya yung mga anak ko, sinasabi ko talaga sa kanila na mag-aral silang mabuti dahil mahalaga ang edukasyon sa buhay ng tao, lalo na sa mga babae. Hanggang kailan kayo rito, Kuya Mon? Baka isang buwan kami rito, Fernan. Buti na papayagan kayo ng mga pinagtatrabahuan nyo na makapagbakasyon ng ganyang kahaba, no? Kasi naman, napakatagal naming walang bakasyon eh. Oo nga. Yung mga apo ko, mga bata pa yan, ang huli niyong bisita rito eh. Malalaki na. Pero eto po, pinalad lang talaga kami ni Raquel kasi parehong maganda ang nakuha namin trabaho. Dahil yan kay tatay. Oh, Ha? Oh, pulutan niyo. Uy! Sarap nito, adobo. Kung hindi dahil kay tatay, hindi tayo makakarating kung nasaan man tayo ngayon. Di ba, Fernan? Tama ka, ate. Alam mo ba, Mon, kung ano-anong trabaho ang pinasok ni tatay para lang mapag-aral kami. aba siyempre, obligasyon ng magulang na papag-aralin ang kanyang anak. Eh, bakit si nanay? Ayaw kami papag-aralin ni Rose. Kasi, babae daw kami. Ay, sa una lang naman yun. Alam mo, ganon ang paniniwala noon ng nanay mo. Kasi nung panahon namin, ang talaga ang mga babae sa bahay lang. Ay, naku, kahit na. Para sa akin, pinagmalupitan niya kami noon dahil ayaw niya kaming matuto. Hindi totoo yan, Raquel. Katuwang ko ang nanay nyo sa pagtataguyod sa inyong tatlo. Ngayon na naman kay tatay, pinagtatanggol niyo na naman si nanay. Totoo naman. Kung hindi ako sinusuportahan ng nanay nyo, may kahit anong klaseng pagsisikap ko noon, hindi ko kayo mapagtatapos. Nay! Nay! Raquel, nasa kusina ako. Kayo ba nagbigay kay Cheche ng sinigang na hipon kanina? Ha? Ay, oo. Bakit? Pinakakain ko naman ang mga anak ko. Bakit kailangan niyo pang makialam? Umalis kasi kayo kanina. Sabi ko, tanghali na, hindi pa nag-aalmusal yung apo ko. Dinalang ko ng pagkain. Hindi ko naman ginugutom yung mga anak ko. Masyado kayong pakialamera. Ano? Allergic sa hipon yung bata. O tingnan nyo ngayon, nangangat eh. O ngayon,
Kaya niyo bang magamot ang allergy niya? Buti kung may gamot yan. 20 minutos pa ang sentro mula dito sa bahay. Anak ko, pasensya na. Kasi naman huwag kayong manghihimasok. Akal, tama na yan. Tay! Alam mo palang may allergy ang anak mo eh. Dapat palagi kang nagdadala ng gamot. Isa pa, 12 anyos ng anak mo. Hindi ba niya alam na may allergy siya at kinain pa niya yung binigay ng lola niya? Kinakampihan niyo ba si nanay? Hindi ito kampihan o kung ano pa man, Raquel. Ayoko lang na marinig kang pinagsasalitaan mong nanay mo na para bang akala mo hindi siyang nakatatanda sa'yo. Bah, matuto kang gumalang sa magulang mo. Nagtalo pala kayo ni nanay kahapon? Ate, alam mo, napapansin ko, may mga pagkakataon na hindi naman masyadong big deal. Pero kapag si nanay ang involved, ang bilis mag-init ng ulo mo. Dahil ba, hindi mo pa rin siya napapatawad noon? Hindi mo pa rin ba nakakalimutan yung mga panahong pinatitigil niya tayong dalawa sa pag-aaral? Kasi mga babae tayo. Ate, ang tagal-tagal na nun. At saka, eto ka maayos ang buhay mo. Bakit ba hindi mo na yan ibaon sa limot? Ewan ko ba? Di ko rin alam, Rose. Pero mula nun, naging malayo na ang loob ko sa kanya. Di ko rin alam kung paano ko siya patatawarin. Isipin mo na lang ang lahat ng mga sakripisyong ginawa niya para sa atin. Kahit ayaw niya tayong mag-aral noon, nang makita niyang hindi niya tayo kayang pigilan, hindi naman siya kumontra, hindi ba? May mga araw ka bang naalala na hindi niya tayo pinaghanda ng almusal bago pumunta sa klase? O kaya naman ay hindi ipinaghanda ng merienda kapag umuwi tayo sa hapon? O di ba pati uniforme natin, siya ang naglalaba? Ate, huwag mong tingnan yung isang pagkakataong sinubukan niyang hadlangan ang mga pangarap mo. Ang alalahanin mo, yung mga pagkakataong tinulungan niya si tatay para dugtungan ang bawat baitang ng hagdang inaakyat natin patungo sa kung nasaan man tayo ngayon. Uuwi na tayo bukas. Ay, nako. Baka magbilang na naman tayo ng taon bago makabalik rito. Tumatanda na rin ang nanay mo, no? Raquel, wala ka bang planong ayusin na ang inyong relasyon? Kaya ko ba? Saan ka ba nahihirapan? Mon, Patawarin mo na siya. At patawarin mo na rin ang sarili mo, ha? Walang magandang ibubunga ang pag-iipon mo ng galit dyan sa puso mo. napakatagal ng panahon na may sama ako ng loob sa kanya. Kaya, parang mas komportable akong nararamdaman ng galit dito sa puso ko. Ay, naku. Kapag nawala ito, pakiramdam ko, magiging mahina ako. Magiging malambot ang puso ko sa kanya. Raquel, nanay mo siya. Nanay ko na rin. Siya ang nagduwal sa'yo. Wala ka sa mundong ito kung wala siya. Hindi mo ba kayang lunukin ang pride mo para sa kanya?
Binabaki ko ng lahat ang dadalhin niyo. Teka, padadalang ko sana kayo ng daing. Ay, di bang kumain ito ang mga anak mo? Oo, Nay. Pwede. Ay, siya, sige. Babalutin ko na ito. Ano ba mga pagkain hindi pwede sa kanila? Plano ko kasi kapag may pera, padadalang ko kayo doon sa address nyo. Huwag na po kayong mag-abala. Hayaan nyo. Taon-taon na ho kaming uuwi rito. Oh, talaga? Oo. Ay, siya nga pala. Oh, eto. Para po sa inyo. Abay, ano ito? Oh, meron din akong pasalubong. Akala ko nakalimutan mo. Kasi pagdating nyo, ang tatay mo, si Rose at si Fernan, may natanggap na pasalubong. Ayan, sabi ko, ay, baka nakalimutan nyo lang yun sa akin. Bakit pa ako naluluha? Uy! Duster! Oh, kagagandang duster! Ay, tamang-tama. Luma na nga yung mga duster ko dyan. Pasensya na kayo, Nay. Yan lang ang nabili ko. Para sa inyo. Ito nga yung pinakakailangan ko. Ay, kahit bihira kang umuwi rin eh. Ay, hindi mo pa rin nakakalimutang paborito ko ang duster. Ay, bakit ka umiiyak? Wala po. Nalulungkot lang ako. Kasi uuwi na kami sa Maynila. Matagal na naman namin kayo hindi makikita. Ay, yun ba? Ay, huwag ka mag-alala. Kapag may panahon kami ng tatay mo, edi kami na lamang ang bibisita sa'yo doon. Ay, Abay, huwag ka lang umiyak. Ano ka ba? Para kang yung bata ka pa na kapag hindi kita isinasama sa bayan, pumapalahaw ka ng iyak. Talagang ikaw, oo. Ay, salamat dito sa mga duster, ha? Ang ganda! para akong nabunutan ng tinhik sa lalamunan ng mga oras na yon. At nagpapasalamat ako sa Diyos. Dahil napatawad ko si nanay. Bago pa man maging huli ang lahat. Ako po si Raquel. At ito ang aking buhay. Mahirap ang magpatawad. Ngunit, mas mahirap ang mabuhay na may kinikimkim na galit para sa ibang tao. Ang galit ay tulad ng lason na nakamamatay. Kung kaya hindi natin ito maaaring itago ng matagal sa ating mga puso. Mga nagsiganap: Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, June Martin Legaspi at Rosana Villegas sa papel na Raquel. Tiglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Maririnig natin ang kwento ng buhay ng isang padre de pamilyang sa isang iglap ay naging isang house husband. Siya ay si Dominic. Bago pa man kami ikinasal ng asawa kong si Cherry, nangako na ako sa kanya na hindi ko siya pagtatrabahuhin. Nangako ako sa kanya na ako ang maghahanap buhay para sa aming pamilya. Kaya naman napakasakit para sa akin nang hindi ko matupad ang aking pangako sa kanya. Nasaan na ba si Dominic? Hating gabi na, wala pa rin. Tinatawagan ko, hindi sumasagot. Hey!
Dominic. Dito na ako. Dominic! Oh. Uy! Maganda kong ang masawa kong maganda. Gising ba? Ano ba yan? Lasing na lasing ka. Ito ang tama lang. Sakto lang. Nakainom lang. Tingnan mo nga, Hindi naman oh. lasing. Di ka na makatayo ng maayos. Cherry. Malgo. Ano ba? Huwag mong pisilin ang pisngi ko. Oh, mahal na mahal kita. Tandaan mo sana, ha? Lasing na lasing ka. Di. Tara na nga sa kwarto. Matulog ka na. Ayos lang naman magpuyat ako ngayong gabi kasi Mana? bukas naman wala naman akong pasok. Dahil wala na akong trabaho. Ulitin mo nga sinabi mo. Wala ka na ikamong trabaho. Akala ko sinasabi mo yun kagabi dahil nga lasing ka lang. Ay, totoo pala. Ano ba? Wala akong magagawa eh. Kailangan daw nilang mag-lay off. Diyos ko, paano tayo nito? Mag-high school na yung panganay natin. Mo, maghahanap ako ng mapapasukan. Huwag kang mag-alala. Matagal na yung 1 linggo na hindi ako makahanap ng trabaho. Ay, kailangan mo talaga makahanap ka agad ng mapapasukan dahil wala tayong ibang pagkukunan ng income. Paano yung mga bills natin kapag hindi ka nakakuha ng panibagong trabaho? O paano ang pagkain natin? Shh, Cherry. Gagawin ko ito ng paraan. Kaya pwede ba? Kalma lang. Kasi Ikalma mo lang ang sarili mo. Kayang-kaya ko ito. Cherry, ano ba? Kanina ka pa pabiling-biling dyan sa higaan. di kasi ako makatulong. Bakit ba? Mag-iisang buwan ka nang naghahanap ng trabaho. Wala ka pa rin nahahanap. So magagawa ko. Ayaw nila akong tanggapin eh. Yung iba sabi, overqualified ako. Yung iba naman, palaging sinasabi nila na gusto nila yung mga fresh graduates. Hindi yung mga gaya kong laos na. Ano kaya kung Tuloy mo. Kung ano? kung ako na lang ang magtrabaho? Cherry, wala ka bang tiwala sa akin? Meron. Kaya lang, gusto ko na rin makatulong. Ako ang padre di pamilya. Kaya ako maghahanap buhay. Hindi ba yan ang sinabi ko sa'yo noon pa? Bakit ka nagagalit? Nagsasabi lang naman ako sa'yo. Ba't kasi kailangan mo pang mag-suggest ng ganyang ideya? Nakalimutan mo na yata yung pinag-usapan natin eh. Ako na. Sige na. Sorry na. Maghanap ka na lang uli ng trabaho bukas. Wala pang trabaho si Dominic. Ay, naku. Wala pa, Ina. Magdadalawang buwan na. Oo, paano yung panggastos ninyo? Ayun na nga, paubos na yung konting naiipon namin. Hindi ko alam kung saan pa kami kukuha ng pang-araw-araw na gastusin sa oras na maubos na itong natitira naming pera sa bangko. O, baka naman meron ka dyang alam na maaaring pasukan ni Dominic. Wala akong alam na pwede siyang mag-qualify. Pero, meron para sa'yo. Para sa akin? Oo. Naghahanap kami ng additional na empleyado. Kaya nga kita pinuntahan dito ngayon para tanungin kung gusto mo bang mag-apply. Ah, sige. Ay, Oh, wag na lang pala. ano? Cherry naman. Huwag mo nang sayangin ang pagkakataong ito. Kasi baka hindi pumayag si Dominic. Bakit naman hindi siya papayag? Para sa inyo naman kaya ka magtatrabaho.
ilang taon mo na rin sinunod ang gusto niya na huwag magtrabaho. Baka naman ngayon, pumayag na siya. Total, gipit na kayo. Sige, inom lang pare. Oy, kumusta naman ang house husband? Mas nakakapagod ano? Yan ang sinasabi ng misis ko eh. Ang gawaing bahay daw, walang katapusan. Totoo yan. Totoo yan, pre. Pero okay lang naman sa akin. Kaya pa. Kaya lang, pare. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap na si Cherry ang naghahanap buhay na para sa amin. Samantalang pare, akong padre di pamilya. Oo, pare, pero huwag mo na isipin yan. Ang mahalaga, may nagtatrabaho. Mahirap naman kung pareho kayong tenga lang sa bahay. Paring Lamil, baka naman may alam ka dyan na mapapasukan ko. Wala pare. Mahirap din makapasok sa gobyerno ngayon. Lalo na medyo may edad ka na. Yun pa nga isang problema ko eh. Pero di bali, hindi ako titigil. Maghahanap pa rin ako ng trabaho. Ayokong habang buhay akong narito sa loob ng bahay. Pare, ano nga palang trabaho ni Cherry? Sa hotel, pare. Sa hotel? Sa opisina ng hotel. Parang admin. Ganun? Sa hotel? Oh. Maganda pa naman si Cherry. Ha? Ano ibig sabihin? Yan lang ang nakakatakot yan eh. Kapag may kumursunada sa asawa mo, hindi ka makakapalag ngayon kasi baka mapera o may mas maayos na trabaho magkagusto sa kanya. Anong laban mo dun? Ikaw na isang house husband. Sir Robert, salamat ho sa paghatid. Sana hindi na kayo bumaba ng kotse. Hindi, okay lang. Hihintayin kitang makapasok bago ko umalis. Thank you po sa free ride. Sabi ko naman sa iyo, Robert na lang itawag mo sa akin. Magkaedad lang naman tayo. At saka, para ka kasing ibang tao kapag ganyan ang tawag mo sa akin. Nakakailang po kasi. Kasi, ikaw bahala. Sige na, pasok ka na. Okay po, sige po. Ingat po kayo sa pagmamaneho. Oh, Dominic? Sino siya? Ay, Yan nagatid sa'yo. sir, si Sir Robert, yung manager namin. Bakit mo naman hinahatid ang asawa? Ha? Sunada mo? Uy, Dominic, ano ba? Nagkakamali ka ng iniisip mo, pare. Pare, ha? Hindi kita kumpare, ha? Dominic! Kaya huwag mo akong tatawagin pare, ha? Bitiwan mo si Sir. Kinakampihan mo siya? Kinakampihan mo? Bakit? Dahil may kotse siya? Ano ba? May posisyon sa pinagtatrabahuan mo? Tapos ako jobless? Sir, mabuti pa umalis Ganon? kayo. Ako na pong bahala dito. Pero- Dominic, bitiwan mo siya! Ilang araw mo na akong hindi kinikibo. Dahil lang sa Robert na yun. Dominic, pwede ba? Ang aga-aga magsisimula ka na naman. Cherry, ito lang ang tatandaan mo. Huwag na huwag lang kayong magpapahuli sa akin dahil pareho ko kayong kakatahin. Sumusobra ka na! Nagtatrabaho ako para sa pamilyang ito, ha? Para may kainin tayo araw-araw at maibigay natin sa ating mga anak ang mga pangangailangan nila. Niwala nga akong panahon makapagsukulay. Dahil sa dami ng ginagawa ko, tapos pag-iisipan mo pa ako ng masama. Bakit? Ganyan ba pagkakakilala mo sa akin, ha? Malandi ba akong babae, ha? Cherry, Sumagot ka! Malandi ba akong babae? Malandi ba ang pinakasalan mo para pag-isipan mo ako ng ganyan?
suntok mo! Yung mga sinampay, abay, hindi mo pa natutupi. Ang dumi-dumi ng bakuran nyo. Eh, hindi kaya ta nagtatapon ng mga basura, kaya ang daming langaw dito sa bahay. Ma'am, Dominic, ano ba pinagagagawa mo? pumunta ho ba kayo rito para mag-inspeksyon? Oo. Pumunta ako rito para alamin kung ginagawa mo ang obligasyon mo rito sa bahay. Nung si Cherry ang naririto, palaging malinis at mabango ang bahay. O ngayon, naamoy mo yun? Amoy panis! Pinababayaan mo ang bahay eh! Ma, hindi po ako sanay sa mga gawaing bahay. Alam niyo naman sa opisina ako nagtatrabaho dati. Isa pa, Bakit? ginagawa ko namang Hindi mo ba kayang gampanan ang pagiging padre de pamilya kapag narito ka sa bahay? Alam mo kung ano ang problema sa'yo, Dominic? Masyadong mataas ang ihi mo. At saka may tawag dyan yung pamangkin mo. Ano nga ba yon? Insecure! Yon! Masyado kang insecure kay Cherry. Ma, pwede ba? Iniisip mo dapat hindi ikaw ang naririto sa bahay dahil lalaki ka. O bakit? Anong masama doon, ha? Kung matino kang asawa, nasa bahay ka man o wala, gagampanan mo na maayos ang obligasyon mo bilang haligi ng tahanan. Pagod na nga ang asawa mo sa pagtatrabaho maghapon. Ganito pa madaratnan. Alam mo, kung ako asawa mo, hihiwalayan kita. Salamat ka nga dahil matinong babae ang si Cherry. Kaya huwag mo siyang pinagdududahan. Dahil sa susunod, malaman ko inaaway mo yung asawa mo. Dahil dyan sa mga pagdududang wala namang basihan. Tingnan lang natin kung hindi makalboy ang buhok mo. Masarap na sabaw. Cherry, Bakit hindi mo pa ako sabayang kumain, Dominic? Ano ba yan? Bakit pa na yung buntong hininga mo? gusto ko sanang humingi ng tawad Saan? sa pag-iisip ko lang masama sa'yo. Pasensya ka na. Masyado lang akong naabuldo. Masyado lang akong nabuburo dito sa bahay. Kaya kung ano-ano naiisip ko eh. Pero alam ko naman na hindi mo magagawa yun sa akin. Minsan kasi naghahanap lang din ako ng dahilan siguro para awayin ka. Pasensya ka na, nasasaktan ang ego ko na ikaw nagtatrabaho para sa atin. Sorry. Dominic, hindi naman nagbago ang pagtingin at respeto ko sa'yo. Kahit nawalan ka ng trabaho. Cherry, Asawa kita. Ikaw ang padre de pamilya. Masaya nga ako na this time, ako naman ang nakakatulong sa pamilya natin pagdating sa finances. Kaya sana, maging magkatuwang tayo. Huwag mo akong ituring na kakumpetensya. Mag-asawa tayo at magkasangga sa lahat ng oras. Tandaan mo yan. mas naunawaan ko na hindi naman nababawasan ang pagiging padre de pamilya ng isang lalaki kung siya ang nasa bahay. Sabi nga ng asawa ko, ang mag-asawa ay magkasangga. Higit sa lahat, ngayon, natutuhan ko kung gaano kahirap ang maging isang ina
na siyang nag-aasikaso ng bahay at ng mga anak. Kaya nga, mas minahal ko si Cherry. Eto, house husband pa rin naman ako ngayon. Pero hindi na po gaya ng dati. Mas proud na ako ngayong sabihin na ako naghalaba, nagluluto, naglilinis. Wala naman pong masama roon. Kaya sa mga kapwa ko, house husband din. Be proud. Ako po si Dominic. At ito ang aking buhay. House husband ka man o provider ng iyong pamilya, ang mahalaga, ginagampanan mo ng maayos ang iyong tungkulin bilang isang padre de pamilya. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benamin, Chiquit del Carmen Amor at June Martin Legaspi sa papel na Dominic. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz, Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig natin ngayon ang kwento ng buhay ng isang amang muntik nang maging hadlang sa kinabukasan ng kanyang mga anak. Siya ay si Dan. Mataas ang standard ko sa aking mga anak. Gusto ko palagi silang bida. Kahit nung nag-aaral sila, hanggang sa ngayong nagtatrabaho na. Ngunit isa sa kambal kong anak ang mahina ang loob at hindi ko yun nagustuhan. Maymay, anak, anong matatanggap mong incentive dahil ikaw ang employee of the year sa kumpanya nyo? Trip to Hong Kong! Part 2! Talaga? Maymay, ako ba isasama mo? Siyempre! Sabi ko naman sa'yo, diba? Kung nasaan ako, dapat nandun ka rin. Ang mama mo na lang ay isama mo. Tiyak namang may matatanggap pang mga ganitong perks si Maymay. Di ba, anak? Oo pa. O kaya naman, malay nyo, si G-Boy. Asa ka doon. Ay, siya nga pala. Nasa si G-Boy pa? Nasa trabaho. Mag-overtime daw, sabi sa akin. Ah, sige po, aayusin ko lang itong mga gamit. O, sige na, anak. May mga pasalubong ba kayo sa akin? Yung pinabili ko sa yung ref magnet, meron ba? Ay, di syempre. Alam kong koleksyon mo yun eh. Kaya bumili ako. Ayos! La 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 la. Hoy! Ay, naku. Pambira ka naman. Nakakagulat ka eh. Anong ginagawa mo dito sa kwarto ko? Ikaw Ano? ano tong nalaman ko? Na ano? Hindi mo rin tinanggap yung posisyon sa Singapore. Oo. Bakit? Naku naman, sayang yung opportunity. Ano ka ba, Maymay? Singapore yun. Mga foreigner ang i-handle ko. Tapos, ang mga kakausapin kong kliyente galing sa mga multinational companies. Kaya nga! Oh. Sayang! Napakalaking opportunity nun. Eh. Aba, hindi lahat nabibigyan ng ganong chance. My God, tayo mo na ito para napatunayan mo sana kay Papa na magaling ka. Hindi ako magaling. Hindi ko kayang ganong trabaho. Ano? Hindi ako magaling. Hindi ako fit sa trabahong yon. Masaya na ako sa ganito. Kontento na ako na nakakapagtrabaho ko na maayos dito sa Pilipinas. Jiboy naman. Ano ka bang klaseng tao ka? Ano? For sure, hindi ka bibigyan ng ganong offer kung wala kang kakayahan. Tama na yan. Ang mabuti pa, kwentuhan mo na ako ng Hong Kong trip nyo ni Mama. Dali. Hey, ewan? Ano? Babaliw ako sa'yo.
Promoted ka na naman, May. Proud na proud talaga ako sa'yo. Salamat pa. Di mas malaki ng obligasyon mo ngayon, anak. Oo nga po. Kaya kailangan ko mag-double effort. Ikaw, G-Boy, Po, kailan ka mapopromote? Ilang taon ka na dyan sa trabaho mo? Kung ano ang posisyon mo nung nag-apply ka, ganun pa rin hanggang ngayon. ayoko po ma-promote pa. Ano? Okay na ako sa ganito. O, bihira ka talagang tao ka. Nakukontento ka sa ganyang posisyon? Di wala ka nga yatang maipon dahil ang baba na sweldo mo. Dan, tama na. Nasapag tayo. Bobo kasi itong anak mo eh. Da! Pa naman? Nakukontento sa ganyang klaseng trabaho? Hoy, hindi kita ginastosan sa pag-aaral mo noon para maging ganyan lang, ha? Dan, ano ba? Kumakain tayo. Sorry pa. Sorry kung hindi ko mamit ang standard nyo. Sorry. Ito ang tandaan mo, G-Boy. Wala akong anak na mahinang kagaya mo. May. Oh, gabi na. Ba't hindi ka pa natutulog? Pa, may gusto sana ako sabihin sa inyo. Ano yun? Tungkol kay G-Boy. Bakit? Alam niyo ba? Mapopromote na sana siya. Actually, sa Singapore sana siya ma-assign ng boss niya. Siya ang mag-handle ng office nila doon. Kaya lang hindi niya tinanggap ang offer. Tanga talaga. Pa, sana tigilan niyo na ipaggamit ng mga salitang tanga, bobo, at mahina para kay G-Boy. Totoo naman ah. Mas magaling ka sa kanya. Magkambal kayo pero malayong malayo siya sa'yo. At sana rin po, wag niyo na kaming palaging ikinukumpara sa isa't isa. May. Magkaiba kami, pa. Magkaiba kami ni G-Boy. Pero pareho kaming may kakayahan. Hindi lang po ako ang magaling. Kung tutuusin, mas magaling sa akin si G-Boy. Kaya lang, ayaw niya nakakaagaw ng atensyon. Napakasimple niyang tao. At marahil nawalan na rin siya ng tiwala sa sarili niya. Kasi palagi ninyo sinasabing mahina siya. Pinaniwalaan niya yun, pa. Kaya kahit napipili siya sa mga mas malalaking project, hindi niya tinatanggap. Kasi ang akala niya, hindi niya talaga kaya. Pa, magkapatid kami ni G-Boy. Huwag niyo po sana kaming gawing magkakumpetensya. Mahal kong kakambal ko. At ayoko may isa sa amin na tinatratong iba. Pareho niyo po kaming anak. Sana pareho niyo kaming mahalin. G-Boy, once in a blue moon lang dumating ang opportunity ito. Ayoko. Okay na ako rito. Ayan ka lang naman ayan ka lang naman. Nung ulang beses kang sinubukang i-reassign ni boss sa Singapore, inayawan mo. Hindi ko kaya yun. Ngayon ayaw mo na naman. Sayang, pre, sayang. Libreng 6-month training abroad. Abay, kapag nakapagtapos ka nito, maaari kang ma-promote pare sa mas mataas na posisyon. Tataas pa ang sweldo mo. May mga incentives pa. Pare, career advancement to. O ayaw mo bang makaipong agad? Tsaka isa pa, sabi mo, di ba, pangarap mong makaikot sa buong mundo kasama ang kakambal mo. Naku pare, makakatulong ito ng malaki. Isa pa, mas magiging secured ang future mo rito, pare. Huy, ano ba? Sige na, tanggapin mo na ito.
Oh, G-Boy, mauna na ako sa'yo, ha? May meeting kasi kami. Kailangan maaga ako. O sige, ingat ka. Yung lunch pack mo, baka maiwan mo na naman. Ay, oo nga pala. Naku! Alam mo, the best ka talaga. Kayo loves na loves kita. Ano ba? Kinikis mo naman ako eh. Naka-reserve na ito para sa magiging girlfriend ko. As if. Kaya kunin mo na yung baon mo. At umalis ka na kasi malilate ka na. Yes, sir! J-Boy, Ay, pa? ito ay suot mo ngayon. Ano ito? Di ba nakikita ko ano yan? Long sleeves. Bagong bili ko yan. Brinansya na rin ng mama mo. Oh, Yan ang isusuot mo. At sabihin mo sa boss mo na tinatanggap mo ang offer niya. paano niyo hong nalaman? Kinausap ako ng pinsan mo si Bong. Sabi niya ayaw mo na naman daw tanggapin yung training abroad. Pa, baka... Anak, I'm sorry. Patawarin mo ko. Kung palagi kitang minamaliit at ikinukumpara kay Maymay. Pero gusto ko lang sanang mas mag-effort ka pa. Hindi ko alam na ibang idinudulot sa self-esteem mo ng mga sinasabi ko. I'm sorry, anak. Pa? Magaling ka dahil anak kita at deserve mo ang pagkakataong ito, kaya tanggapin mo na. Mula ng araw na yon, parang naging ibang taong anak ko. Ngayon, nasa ibang bansa siya matapos matuloy ang kanyang promotion. Kung may pinagsisisihan man ako, yun ay ang mga pagkakataong sana ay napalakas ko ang loob ng anak ko. Pero panay pagmamaliit ang ginagawa ko. Pero ngayon, napagtanto kong ang anumang sinasabi natin sa ating mga anak ay siyang tumatatak sa isip nila at maaari itong makabuti o kaya naman ay makasama sa kanila. Ngayon, alam ko na kung paano hindi mahahadlangan ang pangarap at kinabukasan ng aking mga anak. Ako po si Dan at ito ang aking buhay. Bilang mga magulang, tayo ang dapat na gumagabay at nagpapalakas ng loob sa ating mga anak. Dapat ding magsilbi tayong matatag na support system na pagkukunan nila ng tapang at lakas ng loob sa pagharap sa mga pagsubok sa buhay. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Rosana Villegas, June Martin Legaspi at Lionel Benamin sa papel na Dan. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.